Nakipaghilingan kay Alkalde Leni Robredo sa siyudad Ninaga si Mark Lapid ang Chief Operating Officer asin General Manager kan Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Tangani ipaabot na aprobado na ang kantidad 350 million pesos na pondo para sa pagpakarhay kan Mount Isarog Natural Park. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. Diwat na nagbiltana sa siyudad Dignaga si Chief Operating Officer asin General Manager kang TIEZA na si GM Mark Lapid. Nga nakipag-meeting ini kay Alkalde Leni Robredo para man sa pirang mga importanteng proyekto kang ahensya sa siyudad Dignaga. Ipinaghiras ni Alkalde Leni Robredo sa Monday press con kay iba ang City Hall Press Corps ang mga napagulayan ni Danny Mark Lapid. Kabali na ang pagkakaaproba kan TIEZA Board para sa 350 million pesos na funding kang proyektong development kang Mount Isarog Natural Park sa area kang Panikwason sa siyudad Dignaga. The requested amount was 350 million for the development of Mount Isarog, which has already been approved sa board po namin. So ang coordination aligns the plans and everything for the execution. So the office namin will implement it, but the plan should be in accordance with how the city government, of course, the leadership po ni Mayor Lenny, paano yung envision and planning po ng tourism side. Kasi yun naman po because of course the city government will be the end user of the project. So yun po yung coordination namin. Ang proyekto para sa Mount Isarog Nature Park, papakarayon ang mga eksistidong buildings and facilities. Kabali na ang pagdugang sa mga kinakaipuhan sa lugar na dainay hiro o nadadanyaran ang kapalibutan nga ring mapreserba ang presko. Mahayahay na kahiwasan kaini na pwedeng bisitahon ka mga turista asin sa mga mahihilig sa nature hike asin mga adventure. Hama naman kang lokal na gobyerno ang perspective asin ng plano para sa nasabit na proyekto kan 2012 pa. Kaya man, nag-request ang gobyerno lokal na i-revise o baguhon ini antes ang implementasyon kan TIEZA sa proyekto na pinaglalaumang mapupunan sa primerong quarter kan taon. Dugang pa ni GM Lapid, target man nindang mahaman asin tapuson ang napunang patrabaho sa Museo de Nuestra Señora de Peña, Francia na nakabase sa Basilica Minor. Sabi ni Mayor, matagal na kasi ito, i-update mo. Wala may update. Sabi ko, yes po, i-update na lang natin. Kasi since 2012 po nga ito. But based on our research also, there were funds that were supposed to be allocated prior years, but unfortunately, they were not released. So, sabi ko kay Mayor, so I think it's high time, Mayor, para magawa na namin yung project and tapusin na namin. And one of the part na pinagdasal din namin po ni Mayor, nung pumunta kami ng Peña franchise, talagang makuha namin yung funding and allocation, tsaka matapos na rin namin yung Peña franchise. Aminado ba ng alkalde na dakol ng nangyaring development sa Upper Barangay Urog na sa Panikwason na dai nag-agi sa city government na pinababalikan kang alkalde sa mga opisina kang lokal na gobyerno para man sa balansing pagmantinir asin pagprotehir kang ecology and nature kasabay kang pagdevelop sa lugar. Marami na yung mga developments na ang iba hindi dumaan sa city. So yun yung pinapabalikan natin sa CPDO, sa City Engineer's Office, saka sa ENRO na busisiin lahat kasi ang pinaka-worry natin parang yung ecological balance sa taas mawala. Alam natin na watershed natin yun eh. Nagpasalamat man ng alkalde sa TIEZA maging kay GM Mark Lapid sa pagsuporta sa nasambitan ng proyekto nga ring masiguro ang balanse sa turismo maging pagprotehir o pagmantinir ang kagayunan ning kapalibutan. Project na to is meant to do that, na mabalanse yung tourism saka yung protection of the environment saka yung ecological balance. Kaya mas gusto natin na parang yung expert sa ganyan na klaseng projects yung gumawa. Kasi ang ayaw natin yung over-tourism na ma-convert. Ang gusto natin kung ano siya ngayon, i-enhance lang without sacrificing. So kahit yung plans na sinabit natin, wala masyadong malalaking construction. Mas ano siya, mas binibisita. Kasi pag binibisita, mas naaalagaan din. Kasi yung kalinisan, yung may parating may mga models tayong tinitingnan. Halimbawa, yung Masungi Reserve, tinitingnan natin yon. Sa Baguio, sa
sa Mountain Province, merong mga ganyan na development na hindi na affect in a bad way yung environment. So yun yung mga tinitingnan natin para yun din yung mangyari sa Mount Isarog. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. At Nagangunyan. Ika, ako, kita, ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.